Sa ilalim ng liwanag, umaalon ang katawan ni Lena, bawat galaw ay sinukat, bawat ngiti ay pilit. Sa labas parang siya'y isang diwata ng gabi, ngunit sa loob ng dibdib niya, isa lamang siyang ina na nauubos sa bawat ikot ng oras. Matagal na niyang kinalimutan kung ano ang ibig sabihin ng dangal. Hindi dahil hindi niya gusto, kundi dahil wala na siyang pagpipilian. Kailangan niyang mabuhay. Kailangan niyang magbayad sa ospital. Kailangan niyang iligtas ang anak niya. Si Caleb, 5 taong gulang, maliit, maputla at mahina ang puso. Tuwing nakikita niya ang mga tubo sa ilong at kamay nito, parang hinuhugot ang kaluluwa niya sa bawat paghinga ng bata. Kaya heto siya nakasuot ng damit na halos wala nang natitirang takip, pinipilit ngumiti sa mga lalaking gutom sa laman. Lena, 2 customer sa table 6, gusto ka raw bulong ni Rosa, ang kaibigan niyang bakla na siya ring nagpasok sa kanya sa club. Napatigil si Lena saglit na tumingin sa salamin. Sa likod ng makapal na makeup at ng pulang lipstick, halos hindi na niya makilala ang sarili. "Oh, napupunta na ako," mahinang sagot niya. Nilagyan niya ng konting pabango ang leeg, saka huminga ng malalim. Habang naglalakad siya patungo sa mesa, ramdam niya ang daan-daang matang nakatingin sa kanya. May ngiting peke sa kanyang labi, pero sa loob ng puso niya puro sugat at pagod. Tumingala siya saglit, parang may gustong ipakiusap sa langit kung maririnig pa siya nito. Paglapit niya sa mesa, napako ang kanyang tingin sa isang lalaki sa dulo ng bar. Nakatayo ito, may hawak na basong alak, at ang mga matang hindi niya malilimutan. Nanlaki ang mga mata ni Lena. Parang tumigil ang mundo. Ethan. Nanginginig ang tuhod niya. 5 taon na ang lumipas mula noong huli silang magkita. 5 taon mula nang siya'y iniwan nito dahil sa galit ng pamilya nito sa pangyayaring muntik ng kitilin ang buhay ng sanggol sa sinapupunan niya. Hindi niya alam kung dapat siyang matakot o masaktan. Hindi siya makagalaw. Ang lalaking iyon na minsang nangakong mamahalin siya habang buhay ay naroon ngayon sa harap niya, mapanatag, mayaman at malamig. "Lena, anong nangyayari sa'yo?" "Sige na, lapit ka sa kanila," bulong ni Rosa sabay tulak sa kanya ng marahan. Umikot ang katawan ni Lena, pilit na nagpatuloy sa pagsayaw, pero alam niyang nakatingin sa kanya si Ethan. Alam niyang kilala pa rin siya ng mga matang iyon kahit nakatakip ang kalahati ng kanyang mukha ng maskara. Ang mga susunod na segundo ay parang bangungot. Nakita niyang lumapit ang isang waiter kay Ethan, may sinabing hindi niya narinig. Sumulyap si Ethan sa kanya, malamig ang mga mata, pagkatapos ay inilabas ang telepono at may tinawagan. May ilang minuto lang ang lumipas bago bumalik ang waiter sa backstage at bumulong kay Rosa. May bumili sa kanya, mahinang sabi nito. "Ha? Ano napahinto si Lena? Yung lalaki sa bar? 50 million girl. Para sa'yo lang." Hindi siya nakapagsalita. Ang paligid ay parang biglang lumabo. 50 million. Sa isip niya, sapat iyon para sa mga operasyon ni Caleb, para sa mga gamot, para makapagsimula ng bagong buhay. Pero ang kapalit, sarili niya. "Lena," sabi ni Rosa, pilit na nakangiti, "isang gabi lang yan, tapos na. Isipin mo si Caleb, baka ito na yung sagot." Tahimik lang si Lena. Dahan-dahan niyang tinanggal ang maskara at tumingin sa salamin. Sa pagtingin niya sa sariling refleksyon, nakita niya ang isang babaeng hindi na niya kilala, isang babaeng matagal nang isinuko ang karangalan para sa pag-ibig at ngayon isinusuko naman para sa buhay ng anak. Habang inaayos niya ang sarili, narinig niya ang mahinang katok sa pinto. "Ma'am, handa na po." Naghihintay na po siya sa labas. Huminga siya ng malalim. Sa bawat hakbang papalabas ng club, ramdam niya ang bigat ng bawat sandali. Pagdating niya sa labas, malamig ang hangin at sa tabi ng itim na kotse nakasandal si Ethan.
Tahimik, malamig, at hindi na ang lalaking kilala niya noon. Sumakay ka, mahinang sabi nito. Gusto niyang tumakbo, pero hindi siya gumalaw. Hindi niya alam kung takot ba o pag-asa ang nagtulak sa kanya, pero sa huli binuksan niya ang pinto at sumakay. Sa loob ng kotse, walang nagsalita. Tahimik na umandar ang makina. Ang tanging maririnig ay ang ugong ng makina at ang mabilis na tibok ng puso niya. Sa gilid ng kanyang paningin, nakita niya si Ethan na tahimik lang nakatingin sa labas. Ngunit sa bawat sandaling lumilipas, ramdam niyang may bagyong darating. At sa unang pagkakataon matapos ang 5 taon, alam ni Lena na hindi na siya makakatakas sa nakaraan. Mabigat ang katahimikan sa loob ng kotse. Ang tanging tunog ay ang mahinang ugong ng makina at ang langit-ngit ng mga gulong sa basang kalsada. Si Lena ay nakasandal sa gilid, nanginginig ang mga daliri habang pinipisil ang laylayan ng kanyang palda. Sa bawat segundo, parang lumiliit ang mundo. Hindi niya alam kung saan sila pupunta at mas lalong hindi niya alam kung ano ang mangyayari sa kanya. Sa tabi niya, nakaupo si Ethan, tahimik, malamig, pero ramdam niyang kumukulo ang galit sa ilalim ng balat nito. Pagdating nila sa isang hotel na hindi niya kilala, bumaba si Ethan nang walang salita. Binuksan niya ang pinto sa kanyang tabi at gaya ng dati, isang simpleng tingin lang ang ibinato nito, isang tingin na parang utos. Walang magawa si Lena kundi sundin. Sa bawat hakbang papasok sa lobby, ramdam niya ang mga matang nakamasid. Alam niyang halatang-halata ang kaba sa kanyang mukha, pero mas matindi ang takot sa kanyang dibdib. Pag-akyat nila sa silid, agad niyang narinig ang kalabog ng pinto. Napatigil siya, halos mapatalon sa lakas ng pagsara nito. Si Ethan ay tumayo sa harap ng bintana, nakatalikod, hawak ang baso ng alak. Ilang segundo ang lumipas bago ito nagsalita. Bakit malamig na tanong nito? Bakit mo ginawa yun? Hindi agad nakasagot si Lena. Tinitigan niya ang sahig, pilit na hinahanap ang tamang sagot sa utak na nanginginig sa takot. Wala kang intensyon, putol ni Ethan sabay lingon. 5 taon, Lena. 5 taon kitang hinanap. Akala ko patay ka na. Akala ko wala ka na. Pero heto ka, sumasayaw sa harap ng mga lalaki. Binabayaran. Binibili. Namula ang mukha ni Lena, hindi sa hiya kundi sa sakit. Hindi mo alam ang pinagdaanan ko. Sabihin mo, ano bang pinagdaanan mo? Lumapit ito mabagal, bawat hakbang ay parang hampas sa kanyang puso. Iniwan mo ako nang walang salita, Lena. Walang paliwanag. Akala mo ganun lang yon. Tumingin si Lena sa kanya. Sa likod ng galit na tinig ni Ethan, nakita niya ang parehong mga matang minsang nangakong mamahalin siya. Pero ngayon puro galit na lang ang nandun. Kung sinabi ko noon, maniniwala ka ba? Mahina niyang sagot. Subukan mo, malamig na balik nito. Sinaktan ako ng ina mo, Ethan. Tinulak niya ako palabas sa bahay niyo. Sinabi niyang wala akong karapatan sa'yo. At noong araw na yon, humigpit ang pagkakahawak ni Lena sa laylayan ng kanyang damit. Nasa tiyan ko na si Caleb. Nanigas si Ethan. Parang saglit siyang nawalan ng hininga. Ano, buntis ako noon, dagdag ni Lena halos pabulong. At muntik kaming mamatay pareho dahil sa ginawa ng pamilya mo. Tahimik. Parang huminto ang oras sa pagitan nila. Pero ilang sandali lang muling nagdilim ang mukha ni Ethan. Kung totoo yan, Anya, bakit hindi mo sinabi? Bakit mo ako piniliing iwan sa dilim? Dahil wala kang ipaglalaban. Ethan, sagot niya nanginginig pero matatag. Pinili kong mabuhay. Pinili kong iligtas ang anak natin. Hindi na nakapagsalita si Ethan. Lumapit siya ng dahan-dahan, halos idikit ang mukha sa kanya. Kung anak ko nga talaga siya, walang dahilan para ilayo mo siya sa akin. Walang dahilan na palakas ang tinig ni Lena. Nakita mo ba kung anong klaseng buhay meron ako? Kung ilang gabi kong niluhuran ang langit para lang magamot siya.
Hindi mo alam ang salitang walang dahilan. Humigpit ang panga ni Ethan. Tinitigan niya ito matagal bago biglang lumayo. Tumalikod at sinipa ang mesa. Bumulagta ang baso at kumalat ang alak sa marmol. Hindi mo ako dapat tinakasan, singhal niya. Hindi kita tinakasan, mahinang sagot ni Lena, halos pabulong. Tinakasan ko ang impyerno. Tahimik si Ethan. Pero sa kanyang mga mata, isang uri ng poot ang kumislot, hindi na galit lang kundi halong pagkalito at takot. Kinabukasan paggising ni Lena, hindi na sila nasa hotel. Sa halip, ang unang bumungad sa kanya ay ang liwanag ng araw na tumatama sa tubig dagat. Nasa ibabaw sila ng isang malaking yate. Napahawak siya sa ulo, tulirong tumingin sa paligid. "Nasaan ako?" tanong niya paos. Sa ligtas na lugar, sagot ni Ethan mula sa pinto, may hawak na tasa ng kape. "Hindi mo kailangang mag-alala. Walang makakakuha sa'yo dito. Dalhin mo ako pabalik," madiin niyang sabi. "Hindi ako dapat nandito." "Wala kang choice," malamig na sagot ni Ethan. "Binayaran kita para sa 1 linggo. At ngayong nandito ka, gagamitin ko ang bawat oras na yon." "Ethan, hindi mo pwedeng." Tama na, Lena, putol nito, at sa unang pagkakataon nakita niya sa mga mata nito hindi lang galit kundi takot. "Baka mawala ka ulit." Natahimik siya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa bigat ng mga salitang iyon. "Baka mawala ka ulit." Sa labas, marahang gumagalaw ang alon. Sa loob ng yate, 2 pusong parehong sugatan ang muling nagtagpo, hindi bilang mga taong nagmamahalan, kundi bilang mga kaluluwang hindi marunong kumawala sa nakaraan. Sa unang gabi sa yate, halos hindi makatulog si Lena. Sa bawat hampas ng alon sa gilid ng sasakyang dagat, parang pinapaalala sa kanya na wala na siyang kawala. Umupo siya sa gilid ng kama, yakap ang sariling mga tuhod, tahimik na umiiyak habang pinipigilan ang boses. Sa labas ng silid, naririnig niya ang mabagal na yabag ni Ethan, paikot-ikot parang leon sa loob ng kulungan. Kinabukasan, habang nagluluto siya ng kape, bigla itong lumitaw sa likuran niya. Tahimik pero mabigat ang presensya. "Hindi mo kailangang magkunwari," sabi ni Ethan, hawak ang tasa ng kape. "Nakikita ko sa mga mata mo. Galit ka pa rin." Hindi siya sumagot. Pinili niyang tumingin sa dagat, sa mga alon na tila walang katapusan. "Hindi ako galit," mahina niyang tugon. "Pagod lang." Tumawa si Ethan, mapait. "Pagod? Ako rin. 5 taon akong pagod kakahanap sa'yo. Kakaisip kung saan ka napunta, kung bakit bigla kang nawala." Lumapit ito sa kanya, inilapit ang muka. "At ngayong nahanap kita, gusto kong malaman kung bakit." Hindi siya agad nakapagsalita. Nanginginig ang mga kamay niya, pero sa loob ng puso niya, alam niyang darating ang sandaling ito, ang sandaling wala na siyang maitago. Dahan-dahan niyang inabot ang maliit na bag sa gilid ng mesa at binuksan iyon. Mula roon ay nahulog ang isang bracelet na pilak may maliit na ukit sa ilalim. Kinuha iyon ni Ethan, mabagal, halos parang takot siyang hawakan. "Ano to?" tahimik si Lena. "Kanino?" tanong niyang muli, mababa ang tinig. "Hindi mo kailangang malaman," sagot ni Lena, sabay abot ng kamay para kunin ang bracelet. Pero mabilis siyang iniwasan ni Ethan. "Kanino, Lena?" mas mariin na tanong nito. "Sa anak ko," maikli niyang sagot. Natahimik si Ethan. Tumingin siya kay Lena, tila naghahanap ng kasinungalingan sa kanyang mga mata. "Anak mo," dahan-dahan niyang ulit. "Ilan taon na?" 5 taon. Parang biglang lumamig ang hangin. Bumigat ang katahimikan sa pagitan nila. Unti-unting lumapit si Ethan, mahigpit ang hawak sa bracelet. 5 taon. Tumango si Lena, pinipigilan ang luha. "Sabihin mong hindi siya akin," bulong ni Ethan. "Sabihin mong hindi." Hindi siya sumagot. Isang mahabang saglit ang lumipas bago tuluyang bumitaw si Ethan ng isang malalim na hinga. "Diyos ko!" Umupo siya sa tabi ng mesa, tahimik, parang nawalan ng direksyon. "Bakit mo tinago?"
Dahil wala akong choice, pabulong na sagot ni Lena. Nang araw na itinaboy ako ng ina mo, muntik nang mawala ang bata sa sinapupunan ko. Kung hindi ako lumayo, baka pareho kaming patay na ngayon. Hindi mo dapat ginawa yon. Dapat sinabi mo sa akin, para saan? Para makita kung pipiliin mo pa rin ang pamilya mo kaysa sa amin. Putol ni Lena, mas matalim ang boses. Wala kang alam, Ethan. Habang nakaupo ka sa opisina mo, ako'y naglalaba sa gabi, nagtitinda sa umaga, nagdarasal sa bawat hinga ng anak ko. Kaya huwag mo akong husgahan. Tahimik si Ethan. Walang imik. Sa labas patuloy ang hampas ng alon, parang musika ng mga pusong basag, pero ayaw pa ring sumuko. Makalipas ang ilang sandali, tumayo si Ethan, bumunot ng cellphone at tumalikod. I need to confirm something, mahina nitong sabi. Tumawag siya, nag-utos ng isang numero sa kabilang linya, mababa at kontrolado ang boses. Ilang minuto lang ang lumipas bago siya muling humarap. Tama ka, sabi nito mahina pero may bigat. Si Caleb. Anak ko nga. Napahawak si Lena sa dibdib. Hindi niya alam kung matatakot o maiiyak. Ethan. Pero bago pa siya makapagsalita, lumapit ito, hinawakan siya sa braso. Hindi mo na kailangang magdahilan. Hindi mo kailangang magtago. Hindi mo na ako maitataboy pa. Bitawan mo ako, pakiusap niya. Hindi mo alam kung anong pinasok mo. Alam ko, sagot ni Ethan mahina pero mariin. Alam kong ikaw at ang anak ko ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Napatigil si Lena. Sa unang pagkakataon, hindi niya nakita ang galit sa mga mata ni Ethan. Ang nakita niya ay isang lalaking pagod, isang lalaking nawalan, at ngayoy pilit na kumakapit sa natitirang pag-asa. Ngunit bago pa siya makasagot, tumunog ang cellphone ni Ethan. Lumayo ito, sinagot ang tawag. Habang nakikinig, nagbago ang ekspresyon ng mukha nito mula sa gulat patungong galit. May nag-leak ng dokumento sa kumpanya, malamig nitong sabi pagkababa ng tawag. May nag-traitor. Tahimik si Lena. Alam niyang ibig sabihin yon ay kailangan nitong umalis. Pero sa halip na umalis agad, tumingin ito sa kanya. Kapag naayos ko to, babalik ako, anya. Hindi mo na ako matatakasan. Hindi na rin ako mawawala sa anak ko. At bago siya makasagot, kinuha ni Ethan ang susi, lumabas ng silid at iniwan siyang mag-isa, yakap ang bracelet luhaan, habang sa labas ay unti-unting lumalayo ang tunog ng helicopter na sumundo sa lalaki. Sa unang pagkakataon, matapos ang 5 taon, naramdaman ni Lena na may posibilidad pa para sa liwanag. Pero alam din niyang bago dumating ang umaga, kailangang dumaan muna siya sa pinakamadilim na bahagi ng gabi. Lumipas ang ilang araw mula nang umalis si Ethan at sa bawat pag-ikot ng oras, tila bumibigat lalo ang katahimikan sa loob ng yate. Nakatigil iyon sa isang pribadong daungan at si Lena mag-isa ay halos hindi na alam kung ilang beses siyang huminga ng walang direksyon. Sa bawat umaga, naririnig niya lang ang hampas ng alon at ang mga huni ng mga ibon, parang paalala ng isang kalayaang matagal nang ipinagkait sa kanya. Gusto na niyang tumakas pero wala siyang mapuntahan. Isang hapon, habang nakaupo siya sa may deck, hawak-hawak ang bracelet ni Caleb, may lumapit na staff ng yate. Ma'am, may lalaking naghihintay po sa loob ng opisina ng pier. Gusto raw po kayong kausapin. Naguluhan si Lena pero sumunod din. Pagdating niya sa loob, isang lalaking nakaitim ang tumayo mula sa mesa, si Rafael, ang matagal nang kaibigan ni Ethan at personal assistant nito. Ma'am, iniutos po ni Sir Ethan na ihatid kayo sa ospital. Nasa magandang kalagayan na raw po ang anak ninyo. Parang biglang naputol ang hininga ni Lena. Anong sabi mo, si Caleb po stable na? Na-transfer na rin po siya sa private suite. Si Sir Ethan na po ang nag-asikaso ng lahat. Parang umikot ang mundo ni Lena. Hindi na siya nakapagsalita. Tanging luha ang unti-unting dumaloy sa kanyang mga mata.
Agad siyang sumakay sa sasakyan, tahimik buong biyahe habang sa dibdib niya ay pinaghalong takot at pag-asa. Pagdating niya sa ospital, sinalubong siya ng nurse na may ngiti. "Ma'am, dito po kayo." Si Sir Vega po ang nagbabayad sa lahat. Nang buksan niya ang pinto ng silid, bumungad sa kanya si Caleb, payat pa rin, pero gising nakangiti at nakahawak sa stuffed toy niya. "Mama," sigaw ng bata. Tumakbo siya palapit at mahigpit na niyakap ito. "Anak ko! Diyos ko, anak ko!" Hindi niya napigilan ang pag-iyak habang hinahalikan ang buhok ni Caleb. "Namiss kita, anak. Patawarin mo si Mama, ha? Hindi na ako mawawala ulit." "Mama," sabi ni Tito Ethan, "may papa na raw ako." "Totoo ba yun?" tanong ng bata inosente habang nakatingin sa kanya. Napako si Lena sa kinatatayuan. Sa gilid ng silid nakatayo si Ethan, tahimik lang nakapamulsa, pero malinaw na bakas sa mga mata nito ang kaba. "O anak," mahinang sagot ni Lena habang pinahid ang luha. "Siya ang papa mo." Tumayo si Ethan at dahan-dahang lumapit. Lumuhod siya sa tabi ng bata. "Hi Caleb," mahinang bati niya. "Ako nga pala si Ethan. Pero kung gusto mo, tawagin mo na lang akong papa." Tinitigan siya ng bata, parang nag-aalangan, pero maya-maya dahan-dahan itong ngumiti. "Papa" ulit ni Caleb, at sa sandaling iyon parang tumigil ang oras. Napaluha si Ethan, marahang hinaplos ang buhok ng bata. "Oo anak, papa mo ako. At simula ngayon, hindi na kita iiwan." Tahimik si Lena, sa gilid pinagmamasdan ang tagpong halos hindi niya maisip na mangyayari pa. Sa unang pagkakataon, nakita niyang hindi si Ethan ang lalaking puno ng galit, kundi isang amang marunong ding masaktan. Pagkalipas ng ilang oras, dumating si Rosa, may dalang prutas at milk tea. "Ay Diyos ko, ito pala ang reunion na hindi ko alam na mangyayari," tili nito sabay yakap kay Lena. "Girl, kung teleserye to, nasa episode ng pag-ibig at kabayaran ka na." Napatawa si Lena kahit basa pa ang kanyang mga mata. Si Ethan naman ay umiling bahagyang natawa. "Ikaw si Rosa, di ba? Maraming salamat sa pag-aalaga sa kanila." "Syempre naman, Sir Hot Boss," sagot ni Rosa na may kembot pa. "Pero seryoso ako. Kung sinaktan mo pa tong mag-ina ko ulit, ako mismo ang magpapakalat ng mukha mo sa social media." Natawa si Caleb at si Lena, pati si Ethan ay napailing lang bahagyang ngumiti. "Promise," sabi nito, "wala nang ganoon. Hindi ko na sila sasaktan ulit." Mula noon, araw-araw ay dumadalaw si Ethan. Dinadala niya ng mga laruan si Caleb, minsan mga bulaklak para kay Lena. May mga pagkakataong sabay silang kakain sa maliit na mesa ng ospital. Tahimik lang, pero hindi na kagaya ng dati. Sa pagitan ng mga titig at ng mga simpleng salita, unti-unting nabubura ang mga sugat ng kahapon. Isang gabi habang mahimbing nang natutulog si Caleb, lumabas si Lena sa veranda ng ospital. Nakatitig siya sa mga ilaw ng lungsod, tahimik, hanggang sa marinig niya ang tinig ni Ethan sa likuran. "Hindi ko inakalang darating ulit to," sabi nito. "Yung makita kitang humihinga sa tabi ko nakangiti. Akala ko tapos na tayo nun." "Marami nang nangyari." Ethan, sagot niya, hindi lumilingon. Hindi ganun kadaling kalimutan. Lumapit ito dahan-dahan at tumayo sa tabi niya. "Hindi ko hinihinging kalimutan mo. Ang gusto ko lang, bigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan na nagbago ako." Tahimik si Lena. Huminga siya ng malalim. "Hindi ako sigurado kung kaya kong ibalik lahat. Pero siguro, kaya kong magsimulang muli." Ngumiti si Ethan. "Yun lang ang hinihingi ko." Sa sandaling iyon, ramdam ni Lena ang kakaibang katahimikan. Hindi na ito takot, hindi na galit, kundi isang kapayapaan na matagal nang nawawala. Sa labas, patuloy ang pag-ikot ng mga bituin. Sa loob ng silid, ang batang si Caleb ay payapang natutulog
At sa veranda, dalawang pusong matagal nang nawawala sa isa't isa ay unti-unting natutong muling tumibok sa parehong ritmo. 2 buwan ang lumipas mula nang makalabas si Caleb sa ospital. Sa mga araw na iyon, tila unti-unting bumabalik ang kulay sa buhay ni Lena. Tuwing umaga, sabay silang tatlong kumakain ng almusal, si Ethan nakasuot ng simpleng polo. Si Caleb nakaupo sa tabi ng ama, masiglang nagkukwento tungkol sa mga larong gusto niyang matutunan. At siya tahimik lang na nakatingin sa dalawa, may ngiti sa labi na matagal nang hindi niya naramdaman. "Papa, gusto kong matutong magbisikleta," sigaw ni Caleb habang pinapahid ang mantikilya sa tinapay. Natawa si Ethan. "Sige, pero bawal matakot ah." "Hindi ako matatakot, promise," sagot ng bata. "Siguraduhin mo lang, baka mamaya ako pa yung mauna sa takot." Natawa silang tatlo. Ang dating mga umagang puno ng kaba at gutom ay napalitan ng tawanan at kwentuhan. Minsan sa hapon pumupunta sila sa park. Si Ethan ang nagtuturo kay Caleb kung paano maglaro ng chess, habang si Lena naman ay nakaupo sa tabi, bitbit ang mainit na kape, pinagmamasdan silang mag-ama. Sa bawat ngiti ni Caleb, nakikita niya ang pag-asa. Sa bawat tingin ni Ethan, nararamdaman niya ang katotohanan na kahit ilang sugat pa ang binura ng panahon, may mga puso talagang nagbabalik sa isa't isa. Isang gabi habang natutulog si Caleb sa kwarto, tahimik na lumapit si Ethan kay Lena na abala sa paghahanda ng hapunan. "May gusto akong sabihin," sabi nito, mababa ang tinig. "Ano na naman iyan?" tanong ni Lena, hindi tumitingin. "Magbihis ka. May pupuntahan tayo." "Hasan secret?" Nang gabing iyon, dinala siya ni Ethan sa isang hotel na dati nilang pinangarap puntahan noong college pa sila. Pagpasok nila sa restaurant, sinalubong sila ng ilaw ng mga kandila at ng malambing na musika mula sa violin. Sa gitna ng mesa may iisang pulang rosas. Umupo sila at ilang minuto lang tahimik na dumating ang waiter na may dalang maliit na kahon. "Ethan, ano to?" Ngumiti siya, tumayo at dahan-dahang lumuhod sa harapan ni Lena. "Alam kong hindi na natin mababalik ang nakaraan," mahinahon niyang sabi. "Pero gusto kong itama ang lahat ng mali. Lena, ikaw ang dahilan kung bakit ako muling natutong magmahal, kung bakit ako natutong magpatawad. Ngayon gusto kong ikaw at si Caleb ang maging simula ng lahat. Will you marry me?" Napatakip ng bibig si Lena, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Hindi siya agad nakasagot. Parang lumipas ang ilang taon sa loob ng ilang segundo. Sa wakas, tumango siya paulit-ulit habang tumutulo ang mga luha sa kanyang pisngi. "Oo, Ethan. Oo." Napalakpakan ang mga tao sa paligid. Tumayo si Ethan at niyakap siya ng mahigpit. Sa yakap na iyon, naramdaman ni Lena ang lahat, ang sakit, ang pagsuko, at sa huli ang katahimikan ng kapatawaran. Pagkaraan ng ilang linggo, ginanap ang kasal nila sa isang maliit na simbahan sa Tagaytay. Ang araw ay maliwanag at ang hangin malamig. Si Lena ay nakasuot ng simpleng puting gown, walang labis na alahas, tanging ngiti lamang ang palamuti sa kanyang mukha. Si Ethan naman, nakaitim na tuxedo, ngunit sa mga mata nito malinaw ang kalambutan na noon ay itinago sa galit. Si Caleb ang nagsilbing tagapagdala ng singsing abot tenga, ang ngiti habang naglalakad sa aisle. Nang sabihin ng pari ang "maaari mo na siyang halikan," nagpalakpakan ang lahat. Si Rosa na naka-pink na best man gown ay umiiyak habang sumisigaw. "Yes, justice for love," sabay palakpak. Natawa si Lena sa gitna ng luha at sa wakas hinalikan siya ni Ethan, mahaba, payapa, totoo. Matapos ang kasal, nagtungo sila sa isang maliit na villa sa dalampasigan. Ang mga alon ay banayad at ang araw ay unti-unting lumulubog. Habang naglalakad silang tatlo sa buhanginan, huminto si Ethan, humawak sa kamay ni Lena at ni Caleb.
Ito na yung tahanan na lagi kong hinahanap, anya. Hindi yung bahay, hindi yung negosyo kayo. Nakangiti si Lena sabay pinisil ang kamay nito. At ito naman ang tahanan na matagal kong pinagdasal. Lumipas ang mga buwan, naging tahimik at masaya ang buhay nilang tatlo. Isang araw habang nag-aalmusal, napansin ni Ethan na madalas nahihilo si Lena. "Ayos ka lang ba?" tanong nito may halong pag-aalala. Ngumiti lang si Lena sabay abot ng isang papel. "Oh, pero may dahilan yan." Kinuha ni Ethan ang papel, binasa at napahinto. Pregnant positive ang nakasulat. Napatingin siya kay Lena, hindi makapagsalita. "Magiging kuya na si Caleb," sabi ng babae, mahina ngunit puno ng saya. Niyakap siya ni Ethan ng mahigpit. "Salamat, Lena. Salamat sa pagkakataon. Salamat sa pagbalik. Wala kang dapat pasalamatan," tugon niya. "Lahat tayo may sugat. Pero hindi lahat may tapang na magmahal ulit." Sa labas ng bintana, bumungad ang unang liwanag ng umaga. Ang mga sinag ng araw ay dahan-dahang tumama sa kanilang mga mukha. Si Caleb na nagising sa yakapan ng mga magulang ay tumakbo at yumakap din. Family hug, sigaw ng bata. Nagtawanan silang tatlo. At doon sa gitna ng halakhakan at ng liwanag ng bagong araw, naramdaman ni Lena na ang lahat ng sakit, lahat ng luha ay may dahilan. Ang bawat gabi ng pagdurusa ay may kapalit na umaga. At sa wakas, natagpuan niya ang tunay na kahulugan ng kalayaan, ang mahalin at mahalin muli ng walang takot, ng buo at ng totoo.